Wala. Free. Ha? Libre. City Hall. Doon ang City Hall sa City Hall lang. Ayaw dyan pala. Manila to? Oo. Yung parang, ano, makabaho. Oo. Ito yung UN. University de Manila. Anong station mo po? Dito na tayo. Hindi pa. Central Manila. Karin. Ano, para? Ano ba dito? Yan na yung Quiapo, simbahan. Dito ano to? First time mo dito? Second time. Uy, ngayon lang ako pumunta dito, Furnace. Sa tagal ko na dito. Ngayon lang ako nakapaglakad dito. Sa Quiapo. Daming tao. Sisimba. Ang tao dito. Mag-vlog na nga lang ako habang nandito. Plaza Miranda. Ito palang Plaza Miranda. Shopping mall. Shopping mall. Pero yung Plaza Miranda, yung pinagmasakiran, Saan yun? dito rin yun. Hindi ko nga alam kasi Baka yan dito yung rin Plaza siya. Miranda. Diba? Daming tao. Yung bag mo, paharap natin. Mag-vlog na lang ako dito para may papala naman ako. Tuloy-tuloy lang. Sa pamulaali ko yun. 500 na lang. Manila City Hall. Yan. Wala dito mga Magbawas PK. muna tayo ng mga kasalanan. Ilocana cellphone repair. Magtirik ka ng kandila. Magtitirik ka ng kandila. Love life for love. Ay, may mga ganyan pala siya. Ha? Nagpili kayo sa akin na nakaraan. Dali na kayo. May mga pakeme. Yung color meaning ng mga kandila, guys. Salamat kayo ingat business travel abroad. Ilan nyo yung gagamitin? Ano po yan? Ano lang ako dyan. Mag Hindi lang ako. na. May mga sindihan naman dyan sa paanan.
O kung gusto. Mga pamgawat ng mga anik-anik. Sa regla. Tambal sa regla. Saan ang gawat sa regla? Tambal sa bara. At walang paguluhan sa sanlibutan ito upang pawalang halaga ang mga itinuturing na dakila ng sanlibutan. Kaya walang maaaring magmalaki sa harapan ng Diyos. Sa Kanya mula ang ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus na ginawang karunungan natin sa pamamagitan niya. Ayan guys, so we are here. Tayo ay pinawalang sala ng Diyos. Kaya po. Pinapaging Init. banal at Oh, ininigkas. ito. Sorry. Kaya Nasa nga, tayo eh. tulad ng nasasabi sa kasulatan, ang Panginoon Ayan, oh. ang dapat ipagmalaki ng Naka-video. may ibig Nakaka-video. magmalaki. Picture ba? Wait, picture tayo. Ang daming tao, no? Sunday kasi. Linggo kasi. Kaya maraming tao. Dito ko yan. Dito. Labas. Nang mamatanis ang napakaraming tao. Ayan. Umahon siya sa bundok. Pagkaapo niya'y lumapit ang kanyang mga alagad Picture kita. at sila'y tinuruan niya ng Naiya ako ganito ng agi. Ba't ba yan? sa kanyang kaharian. Ha? Ang dami na. Explore natin ang Quiapo guys. Quiapo. Turista ka lang naman dito. Turista po at baguhan lang kami dito. Bagong salta pa sa Manila. Saan? Saan? Ay, dyan lang? Alam ko ninyo, natutuwa po ako kanina nung ipinapakita sa akin yung video Ala. Hindi na kasi nasa Ay, loob. bawal na. Dito lang sa labas. isang malaking karanganan. Dito lang ho kayo sa labas, kuya. Nadali na ay ito. Abang-abang ko ang ama ko. Ngayong nakatayo sa harapan niyo sapagkat unang beses ko maghandog ng misa dito sa Quiapo. Unang-una. Kaya po namamawis ang aking kamay, hindi ako mapakali. Hindi ako nakatutulog. Ano bang gagawin ko dito? Gusto mo ng headset? Diyos ko, daming tao. Ano mayroon dito? Kainan. Potobongbong. Famous sa Tanghon. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. Ay, parang yung ano. Ay, wait nga. Ha? Ano? Ang dami food. Ayan. Ay, yung ano. Butang. Hindi. Ay, ito na, Nay! Ay, dito rin pala pumasok sa kuya. Tara na nga. Daming sotanghon. Siksikan daw. Daming kainan dito. Dalawin
Daming kainan. Kaya lang siksikan. Mura lang doon. Na? Ito lang. Ang hirap pumunta ng Quiapo. Dito tayo dumaan kanina, no? Ah. Nalulobot na pala. Riwaray. Right lang. Diyan sa tulay? Sa Pon. Dili sa Pon. Taga saan ka kuya? Southern Leyte. Pero, ato po Burgos. Murang mga beds. So good. Dito ko nag-tambay-tambay kadali. Ikan ka pa dito? Dili. Ikan ko Cebu.